Disneyland, baby. Disneyland. 1番線ドアが閉まります。Wah, apa ni? Yeah, the Disneyland spirit. Bawa. Welcome to Tokyo Disney Resort. Our next stop is Tokyo Disneyland Station. Asa man na video yun? Asa ba yung video din? Hala! Yan cut yung tanong ni bro. Wajud kay pulos yun. Wajud kay pulos yun. Wajud kay pulos. Ako rin yung makalubo. Ako guys, sabi nga mo ako asawa, ako rin pulos. Kung ako ni English din, bilang. Hindi mo may pag di ka mag-video-video. Kundi sa ang ikuan, ang bintana may videoan. Ito pa tiro. Wow. Pagala. Video sa Exit to the left. Ako nag-video. Open na humay siya.
Mukha.